guys! Welcome to my channel. This is me again, Diane. Kung bago ka dito, thank you for stopping by. My name is Diane. I'm a skincare and makeup enthusiast. I do pinay-friendly skincare and makeup reviews and tutorials. Pero hindi ako professional makeup artist at hindi rin ako dermatologist. Pero dito sa channel ko, madalas makikita niyo ako, nag-review ako ng mga pampaganda at gumagawa din ako ng mga tutorials. Itong video na to ang pinakasiguro highly requested dito sa channel ko. Kasi madalas, meron din talagang mga nagme-message sa akin at sa comment section nagtatanong madalas kung ano yung gamit kong lipstick, kung paano ko ginagawa yung gradient lips. Kaya kung makikita nyo ngayon guys, ayan ang aking natural lips. Wala akong nilagay na lipstick or kahit ano. Dahil nga, isashare ko sa inyo kung paano ko ginagawa yung gradient lips ko. Nag-start ako siguro years ago na laging ganun yung style ng lipstick ko, gradient lips. Kasi I was a chain smoker before. Pero matagal na yun. 4 or 5 years ago. So, hindi na ako nag-smoke ngayon. Ayoko na ng amoy ng kahit na anong yosi. Kahit na vape pa yan. Isa yun sa mga reason kasi talagang nag-dark yung lips ko dahil sa pag-yosi. So, talagang mahirap yung pinagdaanan ko bago ko siya na-stop. Pero I'm happy and proud na natigil ko siya. So, ayun, isa-share ko sa inyo yung favorite combination ko na pang-gradient lips. Hindi naman din kailangan na ito lang yung brand or lipstick na kailangan nyo para ma-achieve nyo yung gradient lips. Marami pang iba't ibang lipstick or brand na pwede nyo magamit sa pag-gradient lips. Ituturo ko lang sa inyo kung paano siya gagawin. At pwede nyo rin gamitin yung mga available na lipstick na meron kayo dyan. Okay, so ang dami ko na sinabi. Without further ado, let's get started. Okay, so wala akong kahit ano. Hindi ako, yung iba, pag nag-gradient lips, foundation yung nilalagay nila. Pero ako, hindi foundation yung nilalagay ko kasi madaling matanggal yun. Kung meron kayong lipstick or mga liquid lipstick, like ito, ito sa akin, Maybelline Super Stay na talagang nag-i-stay ng matagal sa lips, much better. Kasi hindi nyo kailangan mag-retouch ng mag-retouch kasi nga ito, tumatagal to. The main reason kung bakit kailangan or mas maganda yung mga Super Stay na mga liquid lipstick ay matagal siyang nakastay dito sa lip line mo. Kahit na matanggal yung nandito sa may gitna. Pero yung lip line mo, makocover niya yan ng matagal. So, pwede kayong gumamit ng kahit na anong lipstick or liquid lipstick na favorite nyo yung lighter shade. Itong Maybelline Super Stay ko, favorite ko talaga to maraming taon na. So, ang shade nito is Loyalist. Ang nagustuhan ko dito kasi, pale yung kulay niya, pero meron siyang touch ng parang light pink. So, hindi siya yung parang skin tone talaga na lipstick kapag nilagay mo. Parang meron siyang touch ng light pink. Nagko-compliment talaga siya sa kahit na anong red lipstick na ginagamit ko or kahit shade ng brown na lipstick na ginagamit ko para dito sa inner part ng lips ko. Kaya gustong gusto ko to. Kung meron kayo dyan na kahit na yung lightest shade ng lipstick na meron kayo, yun ang gamitin nyo, yun ang gagamitin natin pang lip line. Mag-start na tayo. So, ito siya guys. Ayan. Kita nyo yung shade niya. Yung shade niya is, well, sa kamay ko, hindi siya mukhang light, pero sa lips ko, mukha siyang light kapag nilagay. Para siyang skin tone siya, pero parang mayroon siyang shade ng pink. Okay, so maglalagay ako sa lip line. Ay, tug na yung inner part kasi ilalagay naman natin ang ibang kulay yun. Pwede, pero pwede rin naman para pag kumain kayo, kung matatanggal yung nasa inner part nyo, at least may iiwan tong shade na to. So, medyo marami na yung ilagay ko. Kahit kaunti lang, guys. Okay na yun. Medyo marami lang yung nailagay ko. And then, kalat niya lang siya. Make sure na kapag ikakalat nyo siya sa lips nyo, cover niya yung buong lips nyo kasama yung lip line nyo. So, ayan siya. Kung makapansin nyo, para akong naka-full lips na gamit ko ay yung light color. Ginamit ko siya pang full lips. So, ganyan yung first step natin. Second step, kukuha kayo ng favorite na lipstick shade nyo, kung ano mang kulay yan. Ako kasi, ang ginagamit ko, kung gusto ko na natural looking lang, ito yung ginagamit ko.
Coast of New York. Yung shade nito, para siyang brown. Kunti na lang niya, oh. Ayan. Maganda to. Kahit maputi yung complexion mo, kahit fair or kahit morena, bagay na bagay to. Kaya favorite ko to. Pwede to sa kahit na anong complexion. Ayan. Mapansin nyo, para siyang brown. Kung titingnan nyo pa lang silang dalawa, di ba ang ganda na ng combination nila? So, tignan natin. Pakita ko sa inyo kung bakit favorite kong combination to. Kasi talagang natural looking lang siya kapag in-apply sa lips. Dito lang sa inner part. Hindi pa tapos yan, ha? So, ayan. Meron na ako sa inner part. Ang gagawin nyo lang, kukover nyo pa rin lahat kasama yung sa may bandang lip line. So, ang goal dito ay huwag makita yung unang lipstick na nilagay natin. At least, mahaluan siya ng shade na nilagay natin dito sa inner part. So, yung nandito sa inner part talaga, huwag nyo nang galawin. Yung nandito lang sa may bandang gilid, yan lang yung ikalat nyo. Papunta dun sa lip line nyo. So, ayan. So, ganun lang. Dalawang steps lang, diba? Ang dali lang. So, sa akin, minsan, okay na yung ganito. Pero may times na parang gusto ko medyo mas darker yung inner part. So, nagdadagdag ako. So, ayan lang siya. Ganyan ko lang siya gawin. Nakita nyo ba kung gano'ng kaganda yung combination ng dalawa kapag ka, nag-blend na sila. Although, itong ginamit ko sa inner part, pag kumakain ako, natatanggal siya. Yung sa inner part lang. So, madali na lang siyang i-retouch. At least, hindi nyo nauulitin yung buong process. Pag i-retouch kayo, ito lang, sa inner part. So, ganyan ko siya gawin. Yung mga nagtatanong sa akin, meron pang nangungulit talaga sa akin sa comment section, nasaan na yung nare-request ko sa'yo? Yung promise mo, nagagawin mong gradient lips tutorial, ganyan. So, ito na, ayan. Ayan, yung favorite combination ko. Maybelline Loyalist na Super Stay Lipstick and EB Advanced Matte Lipstick na Toast of New York. Maganda to sa maputi, kahit morena ka, ang ganda nito, perfect talaga tong combination na to. Kung minsan, pagka feel ko na parang gusto ko mapula yung lips ko, red na lipstick yung ginagamit ko sa inner part, or kahit anong red lipstick na meron kayo na favorite nyo, pwede nyo gamitin yun na pang inner part. Eto, meron ako ditong mas mapula siya compared dito kay Toast of New York. Ito yung isa. Si Storm naman ang shade nito sa EB Advanced Matte Lipstick. Hindi ko natatanggalin yun, ha? Pero, magdadagdag na lang ako nito para makita nyo. Ayan. So, ayun lang. Kamay, kahit kamay nyo lang, hindi nyo na kailangan ng kahit na anong tool para ma-achieve yung ganito. So, kung gusto ko na medyo mapula, ayan, ganyan lang yung combination na ginagawa ko. Okay guys, so tinanggal ko na yung lipstick ko kanina kasi ibang combination naman yung gagamitin natin. Again, hindi kailangan, kung gusto nyo ma-achieve yung kagaya na kagaya sa akin, syempre, kailangan ganitong lipstick din yung bibilin nyo, diba? Pero hindi naman, not necessarily, ganun yung kailangan nyo. Kung meron naman kayong mga shade, light shade na lipstick dyan, or yung favorite red lipstick nyo, kung ano mang lipstick yan, pwede nyo na rin gamitin yun. Ngayon ko lang na-realize, 2 steps lang pala yung kailangan para ma-achieve yung gradient lips na yun. So, move na tayo sa next shade. Meron ako dito, Maybelline Sensational Liquid Matte in the shade Bear It All. So, ito yung isa sa pinaka-favorite ko pang everyday. Ganyan. Para siyang peachy na brown na light lang. Itong liquid sensational na to, meron to sa mga Save More or sa Watsons. Makakabili kayo nito. Pero ito, medyo sa online ko binibili kasi hindi ako nakakita ng mga ganito sa Watsons eh. Nahihirapan akong hanapin. So, online ko siya binibili. So, ayan siya. Kung makikita nyo, di ba, hindi siya ganun ka-dark. So, ginagamit ko to kapag feel ko yung parang mga coral,
na gradient, mga ganon. Usually, mga coral, parang orangey siya, na peachy yung dating. So, parang ganon siya. So, ito pa rin yung gagamitin ko na pang inner, yung Toast of New York ng EB Advance. Pero since yung nilagay ko dun sa may lip line ko ay hindi kasing light nung Maybelline na Loyalist na ginamit ko kanina, hindi ko na kailangan masyadong spread yung nilagay ko sa inner part dun sa outer part. Kasi parang halos magka-shade lang sila. Yung kulay niya. Hindi ko lang po napapansin nyo yung pagka-gradient niya, pero medyo makapal kasi yung nailagay ko. Pero okay lang naman kasi ang ganda talaga ng combination itong dalawa na to. Mapapansin nyo, hindi ako masyadong nagpapalit ng pang inner ko kasi ito yung favorite ko talaga na shade na lipstick. Kadalasan ang pinapalitan ko lang yung pang outer, yung pang lip line ko. Hindi ako gumagamit ng pencil kasi madali din siyang matanggal para sa akin. So talagang ginagamit ko yung mga super stay, yung tumatagal talaga sa lip line. Kahit mawala yung inner part ko, basta wag mawala yung nasa lip line ko. Kasi yun ang pinaka-ayoko sa lips ko, yung dark na lip line ko. Kaya mas pinipili ko yung mga super stay na tumatagal talaga sa lip line. Pwede nyo rin gawin, maglagay muna kayo ng favorite nyo na mga lip tints sa inner part. Kung talagang ayaw nyo yung pag kumain kayo, natatanggal talaga. At least may maiiwan pa rin na kulay dahil lip tint yung ginawa nyong base. So, gagawin natin yan. So, ayan, natanggal ko na yung lipstick. Minsan naman, ang ginagawa ko, pag ayoko yung parang pag kumain ako, wala na yung lipstick dun sa inner part, naglalagay muna ako ng lip tint. At ito yung favorite ko na lip tint. Nakita nyo, gamit na, medyo marumi na siyang tignan. Ng Julie Cosmetics, may review ako nito. Ito yung favorite ko na lip tint kasi hindi siya bumabaho, kahit ang tagal na hindi siya bumabaho. Parang hindi siya napapanis. At hindi talaga to drying sa lips. Never nag-dry yung lips ko dito, kaya ito yung lagi kong ginagamit. So, ayan yung ginagawa ko. Ayan yung base muna. So, kung kanina, 2 steps tayo, ngayon, 3 steps tayo. So, bago ako maglagay nung pang lip line ko, naglalagay muna ako nito na base. Para kung kumain man ako, matanggal man yung creamy matte lipstick na EB Advance dun sa inner part, at least, meron may iiwan na tint. So, meron ako ditong EB Advance Lip Define Matte Lipstick in the shade Exposed Nude. Ayan. Minsan ginagamit ko to kapag madaling-madali ako sa pupuntahan ko. Wala na akong time. Kasi ang dali lang ito ilagay. So, ayan. Light color din siya. Na parang kulay skin tone lang talaga. So, pwede rin gamitin nyo yung mga ganitong matte lipstick. At ito, pag ito gamit ko, binabaon ko talaga to kasi natatanggal din to dahil nga matte lipstick siya, hindi siya yung kagaya ng mga super stain na tumatagal ng matagal na matagal. Tapos, saka ako siya lalagyan nitong Toast of New York. Addict ako dito, no? Toast of New York talaga. Tatakpan ko na yung nilagay kong tint kanina nga. Lip tint. So, nandun lang siya sa ilalim para pag kumain ako, mapula pa din lips ko kahit matanggal to. So, ayan. Parang kakulay lang siya nitong ginamit ko. Itong dalawa, no? Pero mas lighter version to. Hindi naman sobrang mamahalin itong mga gamit ko ng lipstick. Hindi rin naman ako mahilig sa sobrang mamahal na lipstick. Basta okay siya, nagagawa niya yung kailangan niyang gawin. At satisfied naman ako, okay na yun sa akin. Hindi ko kailangan bumili ng sobrang mamahalin na lips. Okay guys, so kung makikita niyo ako tuwing nagbablog ako, napansin niyo yung lips ko at nagustuhan niyo, ito yung mga lipstick combination na ginagamit ko. Sasalit-salitan ko lang sila kung ano yung feel kong gamitin. Ayan. Wala ditong mas mahal pa sa 300. Siguro 300 pa baba. Ito yung pinakamahal. Itong Maybelline na Loyalist. 259 kapag sale. Pag hindi, 299 yata. Pero ayun, wala dito nag-exceed ng 300. Meron ako mga makeup tutorial na ganito rin naman yung ginagamit ko at sineshare ko doon. Yun nga lang, wala talaga akong separate video na
pang itong naka-focus lang sa gradient lips kung paano ko siya ginagawa. So ito na 'yon. So ayun guys, I hope nagustuhan niyo tong video ko today. Don't forget to give it a thumbs up. If you haven't subscribed yet, don't forget to subscribe and tap the bell para lagi kayong notified kung may bago akong upload. Okay, so thank you guys for watching. See you on my next video.